So yun na guys, nandito po tayo ngayon sa bahay nila ate ko sa San Carlos City, Pangasinan. Yan o, mayroon po silang tindahan. Yung asawa ng ate ko o bayaw ko ay sobrang hilig niya sa mga manok. Ito yung manok na tinatawag ng manok na pula. Manok na pangsabong o pangsabong sa kawali, pwede din. Napadaan sa sabungan. Bukod sa mga manok ay meron din po silang mga alagang pato. Masarap itong iadobo mga ka-adventure o di kaya may pangkaldereta. May mga kulungan din po ng mga kalapati dito. Pagpasok natin dito sa loob mga ka-adventure, may makikita po tayo mga native na manok. May mga sisiw pa. Masarap magluto ng tinola mga ka-adventure, lalo na kung yung manok ay native. Ito pala yung traktor na ginagamit ng bayaw ko sa bukid. Mayroon din po silang alagang kalabaw dito. Knock knock, who's there? Kau, who? Kau na nga ang hinahanap ng puso. Walay. Ito, meron din po ditong manok na puti. Nakakatipid din po sila dito mga ka-adventure ng shilin or gas dahil mayroon silang mga panggatong na naimbak. Tara mga ka-adventure, pasok po tayo ditong banda. Tignan din natin yung mga iba pa nilang alagang hayop. Nakakamiss talaga yung buhay probinsya mga ka-adventure, ano? Pagising mo ng umaga, pagkapi-kapi ka lang, tapos magpapakain ka ng manok. Dito mga ka-adventure, parang mayroon tayong nakitang mga itlog, oh. Itlog ng mga manok ba to o itlog ng pato? Ako, napakamahal na ngayon ng itlog. Mabuti pa nga ang itlog, nagmamahal. Yung kakilala ko, nagmahal lang, nasaktan pa, charot. May kakaibang silang alagang manok dito mga ka-adventure. Ang pangalan daw ng manok na ito ay manok ay Chinese chicken. Pero ang pinakaayaw kong chicken, yung chicken pox. Naku, masakit yun. Meron pa silang alagang ibon dito ng pangalan na Martinez. Na nakapagsasalita, pag sinabi mong pangit, ang sasabihin niya, ikaw! O diba ang galing? May katawan pala ng saging dito na ini-slice nila isa-isa, tapos tinatadtad. Hinahaluan po ito ng babang. Pinapakain po nila ito sa mga pato, sa mga manok, at sa mga baboy. Oras na po ng tanghalian mga ka-adventure. Tara, kain na po tayo. Ang ulam namin mga ka-adventure ay nilagang baboy na may sayote. Meron ding repolyo na punong-puno ng sili. Naku, sarap nito. Sabaw pa lang, ulam na. Tara, kain po. I-flex ko lang po yung alaga nilang aso, si Simon. Siya po si Simon na napakalambing. At ito naman po si Liza. Pag pumapasyal po ako dito sa aking ate, sila yung unang-unang sumasalubong sa akin at ako'y nilalambing. O diba, sana all nilalambing. I-flex ko lang din po yung alaga nilang pusa dito na si Muning. Magaling humuli ng kirida yan. Ay ng daga pala mga ka-adventure. Meron po silang mga tanim na gabi dito. Masarap itong ilaing mga ka-adventure. Meron din pong mga saluyot. Masarap itong halo sa mga gulay-gulay. Ang luwang din po ng mga sakahan nila dito mga ka-adventure. Ang sarap ng simoy ng hangin, oh. Hindi tulad ng katabi mo mahangin. Meron din po silang mga tanim na luya dito. Parang yung paa mo lang, parang luya. Charot. Mayroon din po silang mga tanim na sweet corn dito. Buti pa ang corn. Meron din pong mga lawa dito mga ka-adventure. Ng mga kabataan namin dito po kami naliligo. Dito rin po kami namimingwit at nanguhuli ng isda. Nakakakuha po kami dito ng mga tilapia, ng mga hito, ng mga dalag, urami at iba pa. Na pwede mong ihawin, iprito, pwede mo na ipaksiw, isigang, tamang-tama sa bagong ahin na kanin. Wow, sana! Oh! Meron akong nakitang pato mga ka-adventure, oh. Napakadami niyang sisiw. Sila ay masayang lumalangot. Dito rin sila nakakahanap ng mga pagkain nila tulad ng mga lumot, ng mga isda, ng mga iba't ibang uri ng insekto at iba pa. Anong tawag sa maraming pato? Ano? Idi, dakdakkel. Agoy, walay. Madami din po silang mga tanim na sili dito mga ka-adventure. Masarap itong ihalo sa mga pagkain mga ka-adventure. Masarap din itong gawing chili sauce. Meron akong nakitang klaseng damo o halaman dito mga ka-adventure. Naalala ko tuloy yung kabataan ko. Ito yung pinangbabala namin sa baril-barilan. Gamit namin yung mga lumang ballpen. Ang tawag sa amin dito ay malagat. Sa Tagalog naman po ay malaluya. Kasi ang mga dahon nito mga ka-adventure at mga ugat nito ay parang luya. Di lang ako sigurado kung gulay ba ito, halamang gamot o ano kaya. Tara guys mga ka-adventure, samahan nyo po kami mag-harvest ng kamuting kahoy. You know, ang daming ugat, ang daming laman. Tamang-tama lang to mga ka-adventure ngayong panahon ng tag-ulan. Masarap itong ilaga mga ka-adventure, pang merienda. Pwede mo rin siyang gawing ginataang kamuting kahoy. Pwede siyang gawing kakanin. Ilaga mo lang siya mga ka-adventure. Tapos ipagiling mo, haluan mo ng kunting asukal at ng mani. Wow, yummy! Ang lalaki ng mga nakuha namin mga ka-adventure at ang dami. You know, punong-puno po yung isang timba. Tamang-tama mga ka-adventure, umuulan na ng malakas. Iluluto na namin ito para mayroon po kami pang merienda. So yun nga guys mga ka-adventure, maraming salamat na naman sa panonood. Maraming salamat sa iyong walang sawang support. Kita-kits na naman tayo guys sa ating mga next videos and vlog. Bye bye and God bless!